Good morning. Bantayan na yun. Nasa ate. Si Ayan. Wala dito. Okay. Wow, nag-sideline ka ba? Beg. Nandito sa Bantayan, ayun. Santa Fe na no? Santa Fe, nandito Santa Fe. Nandito sa kuwan, may dagat, uy. Ano mga balay-balay niya, mo ning dagat. Diba? Nandito kayo sa mata ang color. Hi guys. So padung ata sa tong stayhan. Nanat si mama. So happy birthday. Time check. Relo. Ay, 12 na. Char tentative. 12:20. Wala may period to, loko. Alas 12:20. Sakto na kay lunch. Mga unsa ta. Modeling. Ang ulo naghanggang nagkuan. Mangusa ka mo us-us. Oh. Nana masuluri ng ulo nagangad ah. Modeling. Init kayo, modeling. Ako si Day diri Day. Yung anak sila ya. Init kayo ang kuan ay Bantayan. Oh, kita ba na? Nindot kay lighting. Lighting? Sakto ba? Lightning. Di ba kitlat man ang lightning? Lighting. Basta nindot kayong kahayag pero init kayo. Para sila. May kaon dito. Then mauning dagat. Di ba? Nindot kayo siya. Yeah, nindot sa kay santo. Tara! I wanna dance with you now. So nami diri sa pangpang. Tawag ano? Bye-bye day. Pang na dagat. Wala ba ako? Nami diri sa bye-bye yun. Nag-sorry-sorry. This is our view. Hi guys, good evening. Tada, ngit-ngit na. So first night na mo sa Bantayan. So ngit-ngit na. So mag room tour, house tour ta, house tour. Okay, so mano mo gastayhan. Social room. Na ay gate, the gate ni siya. Basta kumbalo. So kasud nimo mo nang pultahan, kasud nimo sala. Kita nimo si Papa, ref, TV, etc. Dere. Kano siya dere? Isa ni. Ngit-ngit man.
Okay, basta teres na dila. Dali ko sa ngit. So, natay doon ka kwarto. Kani niya, CR. Right, this first room. Tada, sorry, ngit. Ay, asam tong ko na. Tada, the aircon. The first room, 2 bed. Ano na siya? Close. Close na ito. Yeah, second room, direct because ano ito? So, muna yung third room. Ay, second room pala. 1 bedroom. So, sila mother dira. Okay, so, house na to. Walang tao. Sorry. CR. Hindi sa amin dito CR. Tada! And ako. So, maroon siya. Simple ra at ang balay dito. Ang dagat na dito. Skina. Ang dagat. So, maroon siya iskinitas. Basta, uy! 3 hours later. What are you cooking? Muligsik na, muligsik. Ano siya? Ano siya? Kita ko ni? Grenade. So, ano siya ang outcome? Diba? Daot kayo sila. Oh, lumiking green nga ko, ano? Like me, I'm skinny. The next day. Hi guys, good morning. Tiwas na ito sa Type check, 6. Alas size na. Ano na to sa mangrove? Eh, we don't... Bayad na dahil sa
may kinatasan dito. I don't know what's that is. Tada! Yeah. Mura tag nangat ka na, geng. Uy, ate, patay dyan ka. Uy, liyo, ano, din na ako carry, dira. Taas pa kayo, oh. Di na ako carry. Oh, taas pa kayo na. So, mani ang view. Dagat na dito. Silang mother na dito. Hi guys! Mauli na mi. Ay, so nag-pictorial sila dito. Pictorial. Sila mama dito.